Magkape-kape ng friendship, tagi sa ang tinapit ang mga tapay bago ka pumanaw. Ay, thank you friendship. Oh, apel data bisita mo. Kung ano pinaawid mo, data nga nasapa. Ante, nasapa pa saka mga kampay bago pumanaw isuna. Anya oras yun si Kamayta? Amo nga ti oras si pinagpapangan dito yung alas 7. Ka alas 8 pa lang maantay. Alas 8 pa lang nga. Danga, alas 10. Urayan mi nga ruglatan ati pangaldawon. Mino saan ka agluto aklatan ante ti kanon may. Ay agluto-luto nga. No si ka mabaling ng data kaduang ket han. Hanga nakalakam iso na ti makanditoy. Ante, ibabaing dak mo. Mabaing ka kinyana samantalang kinyak. Hangka nga nabaing nga nagiyawid ti bisita dito'y balay ko. No kasta kayo ante pumanaw alata dito yun. Papanam ko ma, ijay kada ante Marta. Ta agpapada kay nga kakasinsin nga dogos. Ura yun Si Kamayta, awang gamin ti disiplinam ket. Agkasundo ta ko mano nanakam ka nga tao ke haam nga ro. Diyak man amo no kasano ti pinangpadpadak to ti kabagis ko kinyam. Aging gana adda ka ti poder ko hanga mabalinda kita nga galgalad mo. Pumanaw akon ipulong kay kinimamang ko. Kadagi pulong ka, hanak nga mabutang kinikabagis ko. Sa kaamutay kabagis ko, dagita galgalad mo, isungar na siya kinagibatyan na kinyam, taam mo na nga madisiplina ka. Basta pumanawak. Di pumanaw ka, apayan niya tibang panakil mo, gaputa nakabrod data inamon, kunam lang mo, no madikma mo, ti kasasaad yung mo. Agpupungtot ka, ibagam lang. Haan ante. Paaway mo data kadwamon, makamalas tilangana. Maruwam data antim si Kamayta, parusukak ka talaga data. Babaamlatan marimar. Ada ibagbagam, si ka nga babae. Awan ante, ti ibagbagana, ti kunana, umuna ka no isunan. Dapat lang. Dapat anak kami nga pinigilan ko si Kamayta. Nakabalis ka kumati pa nagsasauna data antin. Babaamlatan si Kamarimar. Makabalis sakto lata dita nga bakit. Ipagkamot takit di di ngay pagkabibawon tateng yuwa na. Ngangani nga talaga no na makatuptup. Umuna akong ta. Baka ko nga matadya data antim ngay kwa. Mapalapal ko ti pariyok teng yuwa nan.